Bili ka lang kasi boy. Tanga to, tanga. Tanga sa bato ba? Tanga sa bato ba? Malupad. Sok-sok naman sa dunggan. Dugay naman na. To the fireworks, 심장이 팡팡 마주치면 like I'm trying to light on 그럼 난 반응해 당연한 like that Panginoon magbato. Nasa kong radyo. Bilog mo ba? 내가 잘 태어나서 잘난 걸 어떡해 내가 잘 태어나서 잘난 걸 어떡해 Wala, rumabot sila na eh. 오늘은 내 맘대로 할래 Abot din na lang. Pili mo ulit. Kana, okay lang na. Hey boy, how you doing? 뻔한 인사 넌 할래 딱 잘라서 말할게 하루하루 지루해 내 말이 못하면 너는 척이라도 해 나를 원하는 너보다 내가
love shot. 터트려 fireworks 심장이 팡팡 마주치면 날